Alright, so we are back. Welcome muna sa Heart of YouTube. Yeah. Shout out kay Ma'am Anita. Thank you so much. Oo nga pala, bago natin sagutin yan, ako ay magbubuko muna. Buko. Tignan natin kung mayroong ang daming tao. Doon na tayo sa kabila. Huwag na, mamaya na lang. Anyway, thank you nga pala, sir, sa iyong pag-comment, no, kung bakit hindi ako iba ng content like review, no, review ng mga motor. Hindi na kita ipapakita, sir, no. Alam ko mas angat naman yung channel mo. Anyway, ganito lang naman kasi yung ginagawa ko tungkol sa aking hanap buhay, no, kung paano ako mag-deliver. Baga ginagawa ko lang talaga siyang diary ko. Hindi ako yung tipo ng motovlogger na mag-review, no. Mahina tayo sa ganon. Hindi naman sa mahina, I mean, hindi ko siya may apply dahil syempre, unang-una sa lahat, kailangan mo talaga ng magandang review pagdating sa ganyang mga topic. Kasi syempre, nandiyan pa rin yung mga basher, no. Hindi mawawala mga basher. Kasama natin yan sa buhay YouTube. Ayaw ko magbitiw ng salita, lalo sa mga pagdating sa motor, lalo kung hindi ko pa naman nasusubukan. Dahil nga motovlogger tayo, it's all about on the road. At syempre sa mga motor. Yan. Pero sa akin kasi, kung ano lang yung nababasa ko sa comment, doon ako, yun yung ginagawa kong content, no. Kumbaga sinasagot ko lang yung mga comment na medyo malalim yung kanilang sinabi. Kaya mahalaga sa akin ang comment ng bawat isa, dahil dyan ako nagdedepende. Tayo naman hindi naman tayo dibdiban, no. Hindi naman natin masyadong dinidibdibang pag-YouTube, dahil alam naman natin na napakahirap kumuha ng viewers pagdating sa YouTube. Dahil lalo sa akin, ang gamit ko cellphone lang, hindi ako marunong gumawa ng thumbnail. Actually, yan yung number 1 na nakaka-attract sa mga viewers, no. Number 1 talaga yung thumbnail na yan. Kaya hirap na hirap akong gawin yan eh. May thumbnail ako pero hindi ako makagawa na talagang as in yung mag-click-click, no? Kahit na yung pang clickbait, hirap talaga ako sa thumbnail. Pagdating naman sa audio ko, okay naman yung audio ko eh. Tinatanong ko nga yung mga kagrupo ko kung meron silang naiintindihan sa sinasabi ko. Okay naman. A few moments later. Anyway, sir, medyo huminto lang ako dahil sumakit yung likod ko. Siguro kung napunta mo yung ibang video ko, sir, lalo yung mga una kong video, yung mga mas nauna, sinabi ko doon na kaya ako nag-motovlog noon, kaya ako nag-video para maikot ko yung buong Pangasinan, mailagay ko siya sa sarili kong channel. Dahil tayo ay mahilig magbiyahe, lalo ako noon nung may trabaho ako, kada day off ko pupunta ako ng Baguio. Kaya lang dumating yung time na nung nabili ko na yung unang camera ko,
nagka-pandemic naman. Kaya hindi na natin nagawa lahat yung mga gusto natin gawin. Siyempre alam nyo naman kung gaano kahirap ang buhay noong pagdating ng pandemic. Tapos nawalan pa tayo ng trabaho, kaya wala. Kailangan ko munang gawing hanap buhay itong aking YouTube channel. I mean, mas kinukuha ko yung mga video na ginagawa ko ngayon. It's all about hanap buhay. Kung ano nangyayari sa aking pagbiyahe, dahil napaka-importante ngayon na malaman ng mga relatives natin. Para sa akin ha, opinion ko lang po ito. Para sa akin para malaman nila kung ano yung nangyayari sa akin. Dahil wala namang ibang susuporta sa'yo kundi pamilya mo. Ewan ko lang kung nanonood sila ngayon, kung napapanood nila yung mga video ko. Pero alam ko naman hindi lahat napapanood nila. Kaya nga nagpapasalamat ako sa Heart of YouTube dahil dumating sila sa akin. Malaking tulong po sila sa aking paglalakbay, lalo ngayon, no? Mayroong mga gumagabay sa akin, no? Mayroong mga basta balang araw masasabi ko rin sila ng, I mean, may kukwento ko rin lahat. Yan sir ha, sinabi ko itong YouTube channel ko hindi ko to dinidibdib. Okay lang sa akin kung wala akong viewers. Yan. Ang importante naman dito nai-enjoy ko yung aking ginagawa. Minsan nga mas nakakatulong sa akin na kakaunti lang yung aking viewers dahil kumbaga mas nagagawa ko yung trip ko, no? Alam mo naman dito sa mundo ng motovlogging, kailangan mo talaga magdaldal ng magdaldal. Akala siguro ng iba madali ang motovlogging. Napakahirap po na motovlogging dahil kailangan mo magsalita na magsalita at ipaintindi sa mga viewers yung mga sinasabi mo. Kaya hanggang dito na lang sir, no? Maraming salamat sa iyong pag-comment at na-appreciate ko dahil napansin nyo kahit pa paano may nakapansin ng aking mga ginagawa sa YouTube channel ko. Sisikapin ko na sa susunod na mga next na video ko mabigyan natin ng mas magandang kwento yung aking pagbablog. Okay, maraming salamat sa iyo sir. Sa Heart of YouTube, maraming salamat sa Team Repsol, sa lahat ng mga bumubuo, no? Sa lahat ng mga nandyan nakasuporta sa akin. Maraming salamat and God bless. So stay healthy, so ride safe always. Babush.